Hello guys! So mag-update na naman ako sa mga nangyayari dito. Actually, it's almost 12 o'clock na ng gabi. Pero, ayan, tinapos ko muna yung kanina, sumabay ako sa labi ko kasi nag-work siya. And then, ako dito, workout ko na lang din yung yung studio. So, yun yung update ngayon. Hindi pa yan tapos. Yung sa gitna pa lang yung talaga as a box na yung niya. So, ganito po ang itsura ng studio. Ganyan. So, dati, color brown siya. So, niligyan ko siya ng wallpaper na waterproof. So, ayan po yung result. Good humor, they say I'm out of my mind. Standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Hey guys! So, ngayon guys, nandito po tayo sa aking studio. Ang gagawin ko ngayon ay ito, pupunta kayo ng wallpaper na color white. Meron akong binili sa online sa BWH. Hindi ko alam kung nakalimutan ko yung price. It's around 150 something plus. 156 ata. Basta, with shipment na yun. Yun na nabili ko. And, ito, dati itong parang divider dun sa office. So, hiningi ko na kasi damage na siya. Ayan o, na siya, giburot siya sa Bisaya. Ayan po yung situation niya ngayon. So, kailangan ko siyang palitan sana ng wood sa likod. Kaso lang, humirapan ako kasi mabigat ang divider na to, guys. Huwag ko lang kung kaya, kung okay siya, kung takpan lang siya agad ng itong wallpaper. So, ayun po, mag-start na po ako. So, guys, ganito pala yung bago pala ako mag-start doon. Ganito yung current situation ng aking office. Ayan, sobrang gulo, makalat. Ayan. Ayan po yung yung sa aming washing machine. Cartoon. Sobrang kalat talaga, hindi yan magkakaano. Ayan. So, si Habi umalis na kasi bumalik siya dun sa school kasi iniwan niya yung wifi at saka yung laptop niya dun sa kanyang classroom at saka baka umuwi yung mga bata. So, kailan niya bumalik dun? So, ako naman ay bago ko kasi hindi pala ako makaproceed kasi yung gunting nandun sa school niya. So, papakuha ko muna. Sana dalhin niya. Pumunta muna ako ng mall kasi I'm going to buy a hook at saka yung rod ng aking cortina dito. Kasi I'm going to install it na later. Kung kaya siya kahit walang drill. Pero gawin ko lang. At saka sana maka-borrow siya ng drill. And also, bibili ako ng parang sabitan doon sa kusina namin. Hi guys! So, ngayon, I looks like green because I'm inside our office or / studio room. So, yes, very green. Pero kung green talaga dito sa room nito. I actually don't like green for a room. But, unfortunately, yun yung kinulay ng may-ari ng apartment. So, what can I do? So, ayan guys, as of the moment, ito po yung situation ng aming studio / office. Ayan, magulo talaga, makalat pa, naging bodega siya. So, ayan, kahit yung rod ng aming panel curtain, hindi pa rin siya naikabit kasi wala kaming pang
drill kasi wala siyang ano dyan. So, bumili na lang ako ng rod. Ito pa yun. Kailangan pa ito ikabit dyan sa taas. And ito yung partner. Para ikabit na siya. And we're hoping that we could be able na to finish this project, this room, para magamit na namin siya, guys. So, ayun po yung situation. This is a sanyang cabinet, which is dinispose siya sa office kasi some of the parts of this cabinet is already rotten. Ang dami ng mga damage niya. So, ayan, sobrang kalat dito ngayon sa aming studio room. So, ganun yung magiging setup niya. So, ito, instead na color brown, yung ginawa ko ay nilagyan ko siya ng wallpaper. Saka ko na siya na-realize nung nagdikit-dikit na ako, ang pangit ng kanyang result. Look, hindi siya properly placed kasi guys, ano na siya, nabasa kasi yung likod. And then sabi ko sa husband ko, napalitan niya dapat yung likod para plain, para mas madali na lang idikit yung wallpaper na ganyan. Pero kasi tinamad siya, kaya ayan ang nangyari. Ang pangit. So what I'm going to do is I'm going to find something na pang-decorate dyan para matakpan niya yung mga imperfections dyan. And actually, sa huli ko na siya na-realize na pintura na lang sana para mas madali and para mas smooth yung aking paggawa sa DIY na ito. Kasi, ayan siya. I wanted to color it, to change it into white. Everything must be white kasi since ito yung magiging background kapag nag-film ako. So, kasi I need something na magpapabrighten sa room since the other walls is color green. Ayan. And I am planning also to buy a foam adhesive wallpaper. I don't know if yung bricks na nauuso ngayon. I'm planning sana dito, kahit dito man lang para maaliwala siya kasi sobrang nakaka-dark and then nakaka-small ng room yung color green. So ayan, actually green is not hindi ko siya bet na color for the room kasi as in maliit tingnan yung room instead na medyo malaki sana siya ng konti. However, dahil sa color, medyo lumiit yung ating room. Buti nila yung ceiling ay white. So, ayan, I'm hoping na matatapos ko siya. Ang dami ko pang and ito, meron din akong binili. Meron akong binili dito, which is nagkalat pa sila. Hindi ko pa sila ma-arrange ng maayos. So, ito ang aming office/studio. So, mag-update ako ulit guys kung ano na yung mga progress dito. As of the moment, ganyan po yung kanyang itsura. Yan. So, pag matapos na yan, ma-arrange na namin dito lahat. Pag after lang talaga ng cabinet na yan, medyo maayos na namin dito ng konti. So, mag-update na lang kami. Kasi, I'm going to yung vlog na ito is specifically lang talaga para sa room. Hello guys! So, mag-update na naman ako sa mga nangyari dito. Actually, it's almost 12 o'clock na ng gabi. Pero, ayan, tinapos ko muna yung kanina, sumabay ako sa labi ko kasi nag-work siya and then ako dito, workout ko na lang din yung yung studio. So, yun yung update ngayon. Tapos, yung sa gitna pa lang yung talaga as a box na yung niya. So, yun yung magiging result sa lahat ng cubicle. Pero lahat na dito na part ay meron na siyang white. Yung gilid na lang. Nagiging na siya ng white. Yung gilid na lang. So, yan po ang ating update at matutulog na ako kasi pagod na ako. Mamaya, baka bukas tagal ako makagising dahil super late na ng gabi. So, kailangan ko na matulog kasi may work pa ako bukas. At sana hindi ako makatulog sa office.
super sleepy. So, focus ulit. Papakita ko sa inyo kung ano yung matatapos ko bukas. Hey guys! So, update na naman tayo sa situation ng aming ano. So, ganito po ang itsura ng studio, office, studio. Yan na. So, dati, color brown siya. So, niligyan ko siya ng wallpaper na waterproof. So, ayan po yung result. Hindi pa ako natapos mag-arrange, guys. So, ngayon, sa baba, nandyan yung mga storage ng aming mga shampoo, yung mga, ano ba yun? Yung mga toiletries naman dyan, ba? Dinala ko na pala dun sa CR. So, ayan. And yung mga extra na mga gamit na hindi ko masyadong ginagamit. Ayun, mga office supplies or mga gamit ni Jeff's school. And nandyan din yung plancha namin. Dito sa second is itong basket na to, may wire. Ito yung makeup ko. Ito yung mga skincare, sanitizers, and all. And nandun yung para sa hair. And then, dyan yung aking mga wet tissue. Then, yan. Wala pang lagay na lalagyan ko pa yan. Hindi ko pa natapos. Dito yung mga brushes ko, hindi ko pa din natapos. At saka ito, hindi ko pa din natapos. Nandyan pa sila lahat sa box na yan. And, ito lalagyan namin to ng mga camera lens and whatever. Nandyan yung palette na mga malalaki na hindi magkasya dun sa mga organizer. And then, meron akong quotes dyan, thankful, grateful, blessed. And yung letter na JR na expect ko talaga, nung binili ko siya, akala ko malaki, maliit pala siya. And, dito yung mga perfume and yung mga lotions. And dyan, ito, nabili ko lang tong LED light na ito. Which is, ito kailangan pa ng adapter. So, maganda yung light niya na yan, guys, kasi warm yung color na hindi yung sobrang white. And then, sa taas, dyan yung bag, magulo, hindi ko pa natapos dyan. And, meron akong maliit na dito na clip-on na mga pictures. So, yan, original pa yan mula sa pagkakabili, hindi ko pa yan napalitan. And then, ito yung table ko, andyan yung bag ng aking ring light, which is yung ring light ko, ayan, nilagay ko na siya dyan. And then, nandito yung stand ng aking camera. Wala siyang camera ngayon kasi ginamit ko yung camera, of course. And,